Amen. God bless you po sa ating beloved preacher Kardo Arong. Lahat tayong tumayo mga minamahal, tayo manalangin. Opo, dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Paisus, magandang hapon sa iyo mahal na Panginoon. Sa unang panalangin, aming beloved pastor Willy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Mahal na Panginoon, maraming salamat mula sa umpisa na iyong banal na gawain. Mahal na Panginoon, sinamahan mo kami. Sa paglangis mo sa bawat bahagi naming banal na gawain, pagkilos mong mainam sa aming kalagitnaan, sa iyong santong espiritu nagbigay galak sa aming mga puso. Mahal na Panginoon, bago ang lahat, patawarin mo ang bawat isa sa amin, mahal na Panginoon. Linisin mo ang mga puso na marumi sa kasalanan, mahal na Panginoon. Ikaw po maglagay na makataliga ng iyong abang lingkod, labis sa iyong mabang lingkod na maunawaan ang aming mabilabid kapatiran, mahal na Panginoon. Dalawian mong pagpapalang espiritual ang labi ng iyong abang lingkod, mahal na Panginoon. Buksan mo mga pangunawa ng aming bilabid kapatiran, live viewers sa gabing, sa hapong ito, mahal na Panginoon. Samahan mo kami ng iyong kapangyarihan, and we bind the power of darkness, unbelief and doubt. Satan, cast out, be bound to hell, be there forever and ever. In the mighty name of Jesus, Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Bago ang lahat, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat, nagdadakila ay para sa ating pinakamamahal na Panginoon suspo lamang at dobleng pagalang sa ating dearly beloved pastor Willy Estrada Almeda, the in-time prophet of our loving God, at the whole Almeda family. At hindi natin malilimutan ang maginintuang aral at turo ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeda. Sa ating mga beloved live webcast viewer, Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga OFW, sa ating mga beloved preachers, sa ating mga beloved na makapatiran na mainit naglilingkod sa ating mahal na Panginoon, magandang hapon sa ating lahat at lalong higit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maligaya ba tayo mga minamahal? Na pumasok na itong 2023 mga minamahal, nandito pa rin tayo sinasamahan ng ating mahal na Panginoon. Dapat maging masaya tayo at maligaya mga minamahal dahil panibagong taon sa ating pakibaka, mga minamahal, sa sanlibutan ito, mga minamahal. Ngunit, huwag tayong mag-alinlangan dahil ang Diyos kasama natin, mga minamahal. Dahil ang Diyos palaging kasama natin, nararamdaman natin palagi sa tuwing tayo mananambahan, mga minamahal. Kaya sa oras na ito, mga minamahal, tayo mag-aral ng salita ng Diyos, mga minamahal, dahil napakaiksi ng oras natin, mga minamahal, pamagatan po natin itong ipangaral ang salita ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, ipangaral ang salita ng Diyos, mga minamahal. Buksan natin sa una nating talata, mga minamahal, kung nakahanda na, mga minamahal. Dito po sa ikalawang Timoteo, ang kabanatay 1 hanggang 8, mga minamahal. Ate, unang basahin. Sa ikaduhang Timoteo, 4 verse 1 hanggang 8. Ipanagbilin ko sa inyo sa paningin ng Diyos at si Kristo Jesus na siyang huhukom sa mga buhay at sa mga patay sa pamamagitan ng kanyang pagpapakita at sa kanyang kaharian. Ipangaral mo ang salita, magsikap ka sa kapanahunan at sa di kapanahunan, sumaway ka, pangaral ka na may buong pagpapahinuhod at pagtuturo, sapagkat darating ang panahon na hindi niya titiisin ang magaling na aral, kundi pagkakaroon nila ng kanya kainga ay magsisipagbuntod sila sa kanilang sarili ng mga gurong ayaon, sa kanilang sariling mga masasamang pita. Sa 4, at hihiwalay sa katotohanan ang kanyang mga tainga at ang mga ibabaling sa katha. Ngunit ikaw ay magpigil sa lahat ng mga bagay, pagtiis sa maas ka ng mga kahirapan. Gawin mo ang gawa ng ebanghelista. Ganapin mo ang inyong ministeryo, sapagkat ako'y inialay na at ang panahon ng aking pagpanaw ay dumating na. Sa 7, nakipagbaka ako ng mabuting pakikipagbaka. Natapos ko na ang aking takbo. Iningatan ko na ang pananampalataya. Last verse 8, buhat ngayon ay natataan sa akin ang putong na katuwiran na ibigay sa akin, Panginoon, na tapat na hukom sa araw na yaon ay hindi lamang sa akin kundi sa lahat din naman ng mga naghahangad sa kaniyang pagpapakita. Amen. Praise the Lord. Amen. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Lahat magsabi ng praise the Lord. Talagang napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Dahil kung wala itong ipinangaral ang salita ng Diyos, wala tayo rito, mga minamahal, na papalakpak sa ating mahal na Panginoon. Pasalamat tayo, may mga tao na ginamit, mga minamahal, upang makakilala tayo sa mahal na Panginoon, ang ating beloved pastor. Sa banal na kasulatan, mga minamahal, si Apostol Pablo, itinagubilin niya. Dahil si Apostol Pablo, mga minamahal, nahuli siya, mga minamahal, sa pagpapangaral ng salita ng Diyos. Hinuli na siya, mga minamahal. Nung hinuli siya, mga minamahal, nasa kulungan siya, pero sumulat siya, mga minamahal, sa mga kapatiran, mga minamahal, sa mga kasamahan niya. Itinagubilin niya, mga minamahal. Anong sabi rito, mga minamahal? Ipinagbilin ko sa inyo na sa paningin ng Diyos at buhay sa mga patay sa pamagitan ng kanyang pagpakita sa kanyang kaharian. Ipangaral mo ang salita, magsikap ka sa kapanahunan at di kapanahunan, sumaway ka, mag-aral ka ng may buong pagpahinuhod at pagtuturo. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon. Ipinangaral niya, mga isinulat niya. Tinuruan niya, ipangaral mo. Bakit, mga minamahal? Upang maraming makakilala sa mahal na Panginoon. Dahil tayo, mga minamahal, kung walang nangaral ng salita ng Diyos, wala tayo rito ngayon, mga minamahal. Wala tayong pinag-usapan na kabutihan ng mahal na Panginoon. Wala tayong pinag-usapan na himala. Ngunit, sa mga tao na nauna, mga minamahal, ginamit ng mahal na Panginoon sa katayuan ng ating beloved pastor. Kahit sa ganung sitwasyon nila, mga minamahal, ang ating beloved, hindi niya tiningnan ang kanyang sitwasyon, mga minamahal. Ang kanyang natapos, ang kanyang makayamanan, iniwan niya, mga minamahal, upang ipangaral ang salita ng Diyos. Dahil sa pagpangaral pala ng salita ng Diyos, kasama yung pagtitiis, mga minamahal. Sabi pa rito, ipangaral mo, mga minamahal, sumawata ka. Sumaway ka, mga minamahal, at ituro mo. Kaya pala yung pagtuturo natin, beloved pastor, sa atin, mga minamahal, kasama yun, mga minamahal. At hindi siya nakatubili, pinangaral niya sa atin. Kaya mapasalamat tayo, pumalakpak tayo sa mahal na Panginoon. Bakit, mga minamahal? Nandito tayo ngayon, mga minamahal, tayo yung naging bunga sa pagpagal ng ating beloved pastor. Maraming nagpapatotoo, iningatan sila, mahal na Panginoon. Pinagaling yung kanilang makaramdaman. Bakit, mga minamahal? Dahil mayroong tao ng Diyos, unang nangaral, mga minamahal, upang tayo'y makakilala sa mahal na Panginoon. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Dahil bakit daw, mga minamahal, ipapangaral natin? Inutos sa atin, mga minamahal. Sa panahon ng beloved pastor, mga minamahal, nung malakas pa siya, mga minamahal, hindi siya nag-aatubili na mangaral. Sa atin naman ngayon, mga minamahal, kaitong salita na ito, sa atin, mga minamahal, gamitin natin. Bakit, mga minamahal? Dahil darating pala ang araw, yung iba ayaw na makinig, mga minamahal, ang salita ng Diyos. Lalo na sa gawain na ito, sasabihin nila, matagal naman ang gawain sa Miracle Crusade. Nakakainip. Dahil mahaba nga, mga minamahal. Ayaw na nila mapakinggan, mga minamahal. Maraming bawal. Ayaw na. Manila, mga minamahal, ayaw ko dyan. Maraming bawal dyan. Mahaba pang service. Dito na nila ako nung sa nangangaral ng 30 minutes, 20 minutes, 2 oras, tapos ng kanilang pagpananambahan. Samantalan dyan sa Miracle Crusade, pumunta ka dyan sa dako ng tala, mag-umpisa ng alas 10, matatapos alas 3, lalagpas pa, mga minamahal. Talaga maiinip sila. Ngunit, mga minamahal, kaya pala ito isinulat ng mahal na Panginoon, dahil darating talaga yung araw na yan, mga minamahal, para maunawaan ng mga Kristiyano ang pag-aaral ng salita ng Diyos. Walang katapusan hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Kailangan masaya daw tayo, mga minamahal. Kahit matagal yung service, masaya ka, galak na galak ka, mga minamahal, pakinggan mo ang salita ng Diyos. Bakit? Di ka galak na galak, biro mo naman, pakinggan mo, mga minamahal, yung mabagsakan ka ng bakit, mga minamahal, ng bako, mga minamahal. Talagang yung operator, sumisigaw siya, patay. Isip niya, operator siya, mga minamahal. Ngunit yung kasama niya, mga minamahal, pagtaas ng bakit, ngumiti lang, bakit? Nung tumama yung bakit, mga minamahal, hinawakan ng mahal na Panginoon, ginawang po, mga minamahal. Ganun ang Diyos natin. Kaya marami tayong pag-uusapan habang sabay-sambahan tayo. Walang kalugihan yung paglilingkod sa mahal na Panginoon. Dahil ang sabi pa nga rito, mga minamahal, sapagkat darating ang panahon na hindi nila titiisin ang magaling na aral, kundi magkakaroon nila ng katinang tainga ay magsisipagbunton sila sa kanilang sarili ng mga gurong ayon sa kanilang sariling mga masamang pita. Yung gugustuhin ng iba, mga minamahal. Ayaw ko na. Ayaw kong sumamba na dyan. Dahil gumaling naman ako. Mahaba ang service. Walang kainan pa dyan. Dito na lang ako. Doon sa pinanggalingan ko, babalik na lang ako. Dahil maiksi lang yung service, makakauwi kagad ako. Yung pipiliin na lang, mga minamahal ng tao, mga minamahal, yung aral, mga minamahal na madalian. Pero yung anak na ipinili talaga ng mahal na Panginoon, gusto nila yung mahaba, pakinggan yung mga himala ng Diyos. Katulad natin, mga minamahal. Yung iba nga, naiinip nga sila, mga minamahal, gusto pa nga nila yung overnight, dahil mahaba yung overnight. Naghahanap sila, mga minamahal, yung mahabang service. Yun ang mga wise Christian. Gusto nila palaging makasama ang presensya ng mahal na Panginoon. Yun ang mga taga-Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. Hindi sila naiinip sa haba ng pananambahan. Naiinip sila pag maiksi yung pananambahan. Sasabing ka nila, kulang man. Sana, dagdagan pa. Yun ang kasiyahan ng mga anak ng Diyos. Bakit? Pinili tayo ng mahal na Panginoon upang luwalhatiin ang Diyos, mga minamahal. Dahil kaya, darating pala kaya, sabi ni Apostol Pablo, ipangaral ninyo. Huwag kayong matakot. Kahit ang malbalabit, pastor, huwag kayong matakot. Bakit, mga minamahal? Kasama natin ang Diyos. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi pa nga rito, mga minamahal, sa 5, at sa 4, at ihiwalay sa katotohanan ang kanilang mga tainga at mga ibabaling sa kata. Gusto na lang iba, mga minamahal, yung kwento. Mga minamahal, hindi nangyayari. Ayaw nila, mga minamahal, ng mga patotoo. Dahil ang iba sasabihin na, pabalik-balik lang yung patotoo sa Miracle Crusade. Kahit pabalik-balik, gawa naman na ng Diyos na makapangyarihan. Isipin mo, mga minamahal, yung cancer, pagagalingin ng Diyos. Hindi ka ba magagalak niya? Hindi ka matutuwa? Bakit? Kung pumunta ka ng hospital, yung cancer mo, yung million mo, uubusin yan, mga minamahal. Ngunit sa Miracle Crusade, kahit wala ka ng pera, mananampalataya ka lang, tanggapin mong mahal na Panginoon, tanggapin mong bautismo, parang iglap lang, papawiin ng mahal na Panginoon. Ganon yung Diyos na kilala natin. Kaya, mga minamahal, kahit mainip ka, hindi ka mainip. Bakit, mga minamahal? Dahil ang Diyos na nakilala natin ay makapangyarihan sa lahat, mga minamahal. Dahil napakabuti ng ating mahal na Panginoon. Itinuro, ipinangaral ng tao ng Diyos. At sa pangangaral niya, mga minamahal, kakibat tayo na gagawin natin, gampanin natin, mga minamahal. Sasabihin naman ng iba, Brad, hindi naman ako mangangaral. Nung nakilala mo ang Diyos, mga minamahal, nakakita ka ng himala, pinagaling ay yung karamdaman, pinagpala ka ng mahal na Panginoon. Yung pagtatapat mo, mga minamahal, isang bagay na yan, mga minamahal, na nangaral ka ng salita ng Diyos. Dahil sa iyong pagtatapat, may magagamit yung mga manggagawa. Kaya mayroon tayong mga krusada, may mga Bible study, dahil sa iyong pagtatapat. Kasama ka, mga minamahal, na nangaral ng salita ng Diyos. Ikaw naman, sabi, Brad, wala naman akong pagpapala, wala akong maibigay. Yung pagpalakpak mo dyan, mga minamahal. Yung pagsigaw mo ng Amen, Praise the Lord. Paghaliluya mo, mga minamahal, kasama ka, mga minamahal. Dahil isa tayo, mga minamahal, kay Kristo, ng ating tagapaligtas. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sabi pa ni Apostol Pablo, mga minamahal, sabi rito, ngunit ikaw ay magpigil sa lahat ng mga bagay. Magtiis ka ng kahirapan. Gawin mo ang gawa ng ebanghelista. Ganapin mo ang iyong ministeryo. Gawin daw natin, mga minamahal, yung gawa ng ebanghelista. Kaya sabi ng iba, Brad, hindi ako magaling magsalita, lalo sa mga verses, wala akong alam. Sasabihin ng iba, mga minamahal na Kristiyano, yung bang patotoo, mga minamahal, na kailangan ng verses, ipatotoo mo gaano kabuti ang Diyos. Mula nang nakakilala ako sa mahal na Panginoon, pinagaling yung aking karamdaman. Mula ng 1997, hanggang sa mga oras na ito, pinanghawakan ka ng mahal na Panginoon, maraming himala na ginawa ng Diyos. Yun lang, mga minamahal. Pag nadinig yun nila, mga minamahal, sila isa sampalataya. Pag sumampalataya sila, mga minamahal, isa ka nagpatotoo, isa ka nangaral ng salita ng Diyos, mga minamahal. Kaya gampanin natin yun, mga minamahal. Magtapat tayo sa ating paglilingkod. Huwag tayong umurong. Pag umurong tayo sa paglilingkod, mga minamahal, hindi tayo magpabalain ng mahal na Panginoon. Makatulad tayo na iba, nawawala sila, mga minamahal. Ngunit huwag natin tingnan yung nawawala. Ipag-pray natin na sila, ibalik ng mahal na Panginoon. Dahil maraming nawawala, pero binalik sila ng Diyos. Bakit? Ang Diyos pag pumili, mga minamahal, kahit saan ka magtago, kukunin ka ng mahal na Panginoon. Sabi nga ng bila, ayaw ko na maglingkod dyan. Sabi nga na ito ang bilabid sister, ayaw ko na. Mahirap. matagal, maraming bawal. Ngunit mga minimal, pag gamitin ka ng mga lapinot, piliin ka, hanapin ka, at tatayo ka muli dyan, magpatotoo, totoo yung Diyos. Matagal ako na backslide, ngunit binalik ako ng mahal na Panginoon. Kaya napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Mapalad ka, nakakilala ka sa banal na gawain na ito. Bakit? Ang Diyos ay nag-iingat sa atin. Kahit na nawawala ka, ibabalik ka ng mahal na Panginoon. Isang malakas na palakpak sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya daw mga magtiis tayo sa pangangaral, mga minamahal. Kasama pala yung pagtitiis. Mga pagsubok, kasama pala. Hindi pala puro na rosas, mga minamahal. Kasama yung pagtitiis, mga minamahal. Kaya ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, sabi ng Apostol Pablo, nakipagbaka daw siya, mga minamahal. Oh? Sabi niya, nakipagbaka ako ng mabuting pakipagbaka. Natapos ko na ang aking takbo. Iningatan ko ang aking pananampalataya. Iningatan niya ang kanyang pananampalataya hanggang sa kauluhulihan, mga minamahal. Kaya isinulat niya, mga minamahal, dahil pupugutan na siya ng ulo, mga minamahal. Si Apostol Pablo, isipin mo, nangangaral siya ng salita ng Diyos. Ngunit, mga minamahal, ang sabi niya, natataan na siya, mga minamahal. Maangkin na niya, kahit pugutan siya ng ulo, paggising niya, nasa piling siya ng mahal na Panginoon. Napakahirap sa panahon nila, ngunit papalad tayo ngayon, mga minamahal. Bakit? Pagtawag mula sa mahal na Panginoon, andyan ang kasagutan ng Diyos. Iingatan ka ng mahal na Panginoon. Isang haleluya lang, andyan ang pag-iingat ng mahal na Panginoon. Sa panahon nila, mga minamahal, pero nakita ni Apostol Pablo ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Dahil dinala siya sa ating pinakamamahal sa langit. Bakit? Sabi niya, nakipagbaka siya sa mabuting pakigbaka, mga minamahal, sa kanyang pananampalataya. Mamatay, mabuhay sa mahal na Panginoon. Ang sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal. Ang sabi nga sa 8, buhat ngayon ay natataan na sa akin ang putong ng katwiran na ibibigay sa akin ng Panginoon. Sa akin, hindi sa lahat din naman ng mga naghangad sa kanyang pagpapakita. Natataan na sa kanyang, mga minamahal. Malapit na siya. Magwakas ang kanyang buhay. Pero hindi siya umurong sa paglilingkod. Minsan tayo, mga minamahal, kunting pagsubok, pag hindi pa pinagaling ating karamdaman, parang sabi mo, aayaw ka na sa paglilingkod. Huwag, mga minamahal, alalahanin natin si Apostol Pablo, hanggang kamatayan, pinaglingkuran niya ang mahal na Panginoon. Ang totoong propeta ng Diyos, mga minamahal, kahit kamatayan, hindi natatakot. Maalala natin ating beloved pastor. Doon natin tingnan ang buhay nating beloved pastor. Iniwan niya ang kanyang kayamanan, iniwan niya, mga minamahal, ang kanyang pagkapolitiko, mga minamahal, sinunod niyang kalooban ng Diyos. At hindi lang yun, mga minamahal, grabing paghihirap. 15 years siya naghirap, mga minamahal, sa pangaral ng salita ng Diyos. Halos walang makain, pero hindi siya umurong sa paglilingkod. Hindi siya umurong sa pag-angaral, mga minamahal. Kaya kung umurong ang ating beloved pastor, wala tayo rito, mga minamahal, na magpatotoo, natatayo, palakpak sa mahal na Panginoon. Ngunit mapalad tayo, binigyan niya tayo ng Diyos, ng pastor, na walang takot ipangaral ng salita ng Diyos. Katulad ni Apostol Pablo, kahit sa kamatayan, ipinangaral niya ang salita ng Diyos. Umakyat ang ating mahal na pastor sa talipahulong-sulong, mga minamahal. Ngunit andyan ang pag-iingat. Ang mga iba doon na umakyat, mga minamahal, nangaral, pinugutan sila ng ulo. May tinanggalan ng mata, mga minamahal. Ngunit ang ating beloved pastor, 13 silang umakyat, bumaba silang 13. Walang napahamak. Bakit, mga minamahal? Dahil siya ay sinamahan ng malapayon. Hindi rin siya natakot na mawala ng buhay. Kinukutsa ang ating beloved pastor. Mga minamahal, mag-year 2000, maalala ko yan, mga minamahal. Kinukutsa ang ating beloved pastor. Sabi pa ng mga Alusawa, Maynila, pwede naman ang Evangelist Almeida manalangin sa Maynila. Bakit pupunta pa doon sa yungib ng mga leon? Napapatayin siya doon. Ngunit hindi nila alam ang inuutos ng mahal na Panginoon sa ating beloved pastor upang makita sa buong sanlibutan na ang Diyos na kanyang nakilala, ang Diyos na ating pinaglingkuran ay totoong buhay na makapangyarihan sa lahat. Bakit, mga iningatan? Dahil sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, ang taong magtuwid, mga minamahal, pag dumaing, mga minamahal, dinidinig ng mahal na Panginoon at iniligtas ng mahal na Panginoon. Basahin natin ang sunod na talata, Awit 34, versikulo 15, talon sa 17. Dito po sa aklat ng mga awit, ang kapitulo ay 34, ang versikulo ay 15, talon sa 17. Ganito ang pagkasabi, mga minamahal. Ang mga mata ng Panginoon ay nakatitig sa mga matuwid, at ang kanyang mga pakinig ay nakabukas sa kanilang daing. 17. Ang matuwid ay nagsidaing at dininig ng Pinoon, at iniligtas sila sa lahat nilang mga kabagabagan. Amen. Amen. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Napakaganda ng pangako ng Diyos. Kaya pa mga minamahal, hindi pala tayo matakot maglingkod sa mahal na Panginoon. Bakit? Anong sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal? Ang matuwid daw, mga minamahal, pag dumaing, dinidinig ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, hindi kapababayaan ng Diyos. Kaya pala ating beloved pastor, walang takot umakyat sa talipang hulusulo. Bakit? Alam niya ang Diyos niya, mga minamahal, na kanyang pinaglingkuran at pinalingkuran din natin ay makapangyarihan. Pag tumawag ka, didingin ka ng mahal na Panginoon. Dahil sa banal na kasulatan, mga minamahal. Ang sabi nga rito, mga minamahal, sa 15, ang mata ng Panginoon ay nakatitig sa mga matuwid at ang kanyang mga pakinig ay nakabukas sa kanilang daing. Isipin, yun, itong talata na ito, mga minamahal, mapalad ka, napabilang ka sa banal na gawain na ito. Bakit, mga minamahal? Mayroon tayong beloved pastor, mga minamahal, totoong propeta ng Diyos, na ang kanyang pananampalataya, mga minamahal, hindi siya natakot sa kanyang pananampalataya, dahil alam niya ang Diyos ng pinaglingkuran, mga minamahal, ay pag siya'y tumawag, didinggin siya ng mahal na Panginoon. Kaya tayo, mga minamahal, wala tayong takot. Pag dumating man yung karamdaman, mga minamahal, dumating man yung sakuna, mga minamahal, tumawag ka lang sa mahal na Panginoon. Simple lang itunuro sa atin na ang beloved pastor. Pagdating ng kagipitan, magsisi ka, sumigaw ka ng hallelujah, praise the Lord. Yung ating beloved kapatid, mga minamahal, hindi pa siya nakapagsisi. Sumigaw lang sa hallelujah, praise the Lord. Imbis babagsakan yung ulo, mamamatay na, mga minamahal, iniligtas ng mahal na Panginoon. Isipin mo yan, mga minamahal. Sino po tayo hindi magpaglingkuran ng Diyos? Hindi natin purihin ang mahal na Panginoon. Dahil ang Diyos natin, mga minamahal, ay makapangyarihan sa lahat, mga minamahal. Ganun kabuti ang Diyos, mga minamahal. Kaya ulang kalugihan, paglingkuran, mahal na Panginoon. Yung nakilala mong Diyos, dito, mga minamahal, na pinaglingkuran ating beloved pastor, mapalad ka. Bakit, mga minamahal? Dahil ang Diyos na ating nakilala ay makapangyarihan sa lahat. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi pa sa Jude 17, mga minamahal, ang matuwid ay nagsidaing at dininig ng Panginoon at iniligtas sila sa lahat nilang mga kabagabagan. Pagbagabag ka pala oras sa kagipitan, mga minamahal, pag dumaing ka, pag sigaw mo na hallelujah, praise the Lord, iingatan ka ng mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kaya mga ulang kalugihan, yung magtiis na habang pananambahan, mga minamahal, huwag natin tularan yung iba, mga minamahal. Dahil tayo ay tagapagmana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Nakita na natin, narinig na natin, mga minamahal, ang Diyos natin ay tumutulong sa atin. Dahil bakit? Habang ikay naglilingkod sa Diyos, habang ikaw sumusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon, naging matuwid ka sa harapan ng mahal na Panginoon. Kaya pag dumaing ka, ililigtas ka ng Diyos. Pakinggan ka ng mahal na Panginoon. Kahit hindi ka pa dumaing, alam na ng mahal na Panginoon ang iyong pangangailangan, mga minamahal. Kaya napakabuti. Yung nakilala natin, mga minamahal, na Diyos dito, mga minamahal, ay makapangyarihan sa lahat. Kaya sabihin ng iba, kahit mahabang service, mahaba ang service natin, kulang pa rin sa atin, mga minamahal. Yung iba kulang. Nakukulangan sila. Lalo't nadalamanan nilang presensya ng mahal na Panginoon, nakakulangan sila, mga minamahal. Bakit? Dahil gusto nila palaging madama ang presensya ng Diyos. Galak na galak sila pag nadama nila ang presensya ng Diyos, mga minamahal. Kaya ang ating gawin, mga minamahal, sundin natin ang pinag-utos ng mahal na Panginoon. Huwag tayong mahiya ipangaral. Mga minamahal, kahit may pagtitiis, mga minamahal. Bakit? Kasama mo ang Diyos. Kasama natin ang mahal na Panginoon. Kaya sabi nga ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa banal na kasulatan, mga minamahal, yung simple lang utos ng mahal na Panginoon, hindi niya sinunod, mga minamahal. Dito sa banal na kasulatan, basahin natin, dito sa Lucas 22:33, mga minamahal, basahin natin. Dito po sa aklat ng Lucas, ang kapitulo ay 17, ang kabanata ay 32 hanggang 33. Amen. Alalahanin ninyo ang asawa ni Lot. Sino mang nagsisikap ingatan ng kanyang buhay ay mawawalan nito. Datapwat ang sinumang mawala ng kanyang buhay ay maiingatan niyaon. Amen. Amen. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, alalahanin daw natin ang asawa ni Lot. Ano bang buhay ni Lot, mga minamahal? Sila nakatira sa Sodoma at Gomora. Puno ng kasalanan doon, mga minamahal. Kaya nagalit ang mahal na Panginoon dahil umabot sa langit yung magawa nilang kasalanan. Lahat ng bisyo ginawa nila, mga minamahal. Ayaw na nila maglingkad sa Diyos. Ngunit yung pamilya lang ni Lot, mga minamahal, yung nakita ng mahal na Panginoon na sumusunod sa kalooban ng Diyos. Kaya nagpadala yung mahal na Panginoon dalawang anghel. Ipinangaral doon, mga minamahal. Sabi pa ng dalawang anghel, kay Lot mga minamahal, tumakas na kayo ngayon din. Kasama mo ng pamilya mo. Dahil itong Sodoma at Gomora gugunawin ng mahal na Panginoon. Dahil umabot na sa langit ang ginawang kasalanan. Tumakas sila ni Lot mga, nagmamadali sila. Habang sila'y patakas mga minamahal, itong asawa ni Lot mga minamahal. Dahil sinabi, huwag kayong lumingon habang kayo tumakas. Huwag yung tingnan ang Sodoma at Gomora. Dahan ng umuulan ng apoy at asopre. Ginugunaw na mga minamahal. Ngunit itong asawa ni Lot mga minamahal, dahil wala silang madala kahit ano mga minamahal. Damit lang kayo ang dala mga minamahal. Sarili lang nila. Dahil nagmamadali silang tumakbo. Bigla itong lumingon. Siguro inisip niya mga minamahal, paano na ang buhay namin? Anong kabuhayan namin? Inaalala niya yung kayamanan nila. Inaalala niya yung kanyang mga anak, mga minamahal. Dahil yung asawa ng kanyang mga anak, nagpaiwan. Paano na ito aking mga anak? Ano na maging buhay nila? Nagulumihanan siya mga minamahal. Lumingon sa mga minamahal, naging haliging asin siya. Dahil ang simple lang utos ng mahal na Panginoon, huwag kang lumingon. Katulad sa atin, inutos sa atin mga minamahal, ipangaral mo ang salita ng Diyos. Dahil pagpapalain ka ng mahal na Panginoon. Ang asawa ni Lot mga minamahal, nagulumihanan siya. Iniisip niya yung kayamanan niya mga minamahal. Kaya minsan mga minamahal, pag ikay nag-ano sa iyong kayamanan, mga minamahal, ang sabi ng malapayan, unahin mo ang iyong paglilingkod sa malapayan. Dahil lahat ng bagay, ibibigay ng mahal na Panginoon. Dahil maunawaan natin mga si Lot. Matuwid sila mga minamahal sa harapan ng malapayan. Ngunit yung asawa niya mga minamahal, tinignan niya, paano na? Paano na ang buhay namin? Tatakbo kaming walang-wala kami mga minamahal, ang aming mga kayamanan. Kaya pala sa ating paglilingkod mga minamahal, huwag natin una ang ating kayamanan mga minamahal. Unahin natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga ng mahal na pastor, hindi naman masamang magkaroon ka ng kayamanan. Hindi masama. Pero unahin mo ang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Hindi yung mga minamahal, unahin mo yung kayamanan mo bago ka sumamba mga minamahal. Unahin mo yung transaksyon bago ka sumamba. Dahil hindi ka kalugdan ng mahal na Panginoon. Dahil ang sabi nga sa dito sa talatang 33, mga minamahal, sabi rito, mga minamahal sa talatang 33, at sabi pa nga rito mga minamahal sa talatang 33 ng Lucas 17:33, sino mang nagsisikap ingatan ang kanyang buhay ay mawala nito. Datapot ang sino mang mawala ng kanyang buhay ay maiingatan niyaon mga minamahal. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya pala mga minamahal, sa ating buhay bilang Kristiyano, sa ating paglilingkod, unahin mo palagi ang mahal na Panginoon. Kayong mga wise na Kristiyano, mahal na Panginoon, mag-a-apply ako ng trabaho. Pero bigyan mo ako ng trabaho, mahal na Panginoon, yung ayon sa iyong kalooban. Ang ginagawa nila, nag-aayuno sila mga minamahal. Ito ba'y kalooban ng mahal na Panginoon? Kaya yun ang wise Christian dahil itinuturo ito na ating beloved pastor. Mga minamahal, pero magugulat siya mga minamahal. Pag binigyan ka kalooban ng Diyos mga inatrabaho, mga minamahal, makasamba ka ng Miyerkules, makasamba ka ng Biyernes, makasamba ka ng Linggo. Bakit? Iyo'y kalooban ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Kasi inuna mong kalooban ng Diyos. Hindi mo inuna yung iyong kalooban. Kaya sa paglilingkod natin mga minamahal, sabi nga niya, alalahanin mo ang asawa ni Lot na siya'y nahumaling sa kanyang kayamanan, naging haligi siyang asin, mga minamahal. Simpleng utos lang. Tumakbo ka, huwag ka nang lumingon. Pero ang kanyang puso pala, ang kanyang isip, nandoon sa kanyang kayamanan. Kaya mga siya, mga nawala siya, mga minamahal. Kaya katulad din sa atin. Sa ating paglilingkod, minsan, pag naisip na natin doon sa ating kayamanan, paano yung future natin, mga minamahal? Mawawala tayo sa mahal na Panginoon. Dahil ang future ng Kristiyano, mga minamahal, ito na. Yung makilala mo ang Diyos, ito na yung future natin. Bakit? Hanggang langit ito, mga minamahal. Magmamana ka ng buhay na walang hanggan. Dito hindi ka makapatayo ng mansyon. Ngunit sa future natin na kilala ang Diyos, may mansyon sa langit sa inanda. Ginto pa ang ating lalakaran. Palakpakan natin mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya mga minamahal, sa ating paglilingkod, mga minamahal, makita mo. Minsan, mga krusada, makikita mo mga marami ang tinawag. Marami nakakita ng himala. Pero, konti lang yung naiwan dahil sa banal na kasulatan. Marami ang tinawag, at kakaunti yung nahirang, mga minamahal, para ipalaganap ang salita ng Diyos. Basahin natin dito po sa aklat ng Mateo 22:14. Dito po sa aklat ng Mateo 22, ang kapitulo ay 22, ang bersikulo ay 14, mga minamahal. Sapagkat marami ang mga tinawag, datapwat kakaunti ang mga nahirang. Amen. Amen. Palakpakan natin ang pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sa dami ng tinawag, kakaunti lang nahirang mga minal, mapalad kang nakaupo ka ngayon dyan. Ika'y nahirang na mahal na Panginoon. Kahit tagapalakpak ka, pero hinirang ka ng Diyos para pumalakpak sa mahal na Panginoon. Tagasigaw ka ng hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Tagasayaw ka lang, mga minamahal. Pinupuri mo ang mahal na Panginoon. Hinirang ka ng Diyos para purihin ang mahal na Panginoon. Ikaw naman pinagpala, marami ka ng pagpapala, mga minamahal, hinirang ka ng Diyos para magtapat sa pagbibigay ng ikasamput bahagi handog, para mapalaganap ang kanyang banalagawain, mga minamahal, para hindi matigil ang kanyang banalagawain. Dahil sa ganung bagay, mga minamahal, na ipangaral mo ang salita ng Diyos. Naginagamit ka ng mahal na Panginoon. Saan tayo ginamit ng mahal na Panginoon, mga minamahal? Mang-awit ka man, manunugtog ka man, mga minamahal, mangangaral ka man, mga minamahal, tagapalakpak ka lang, mga minamahal. Pagyamanin natin. Bakit, mga minamahal? Isa ka sa hinirang ng Diyos. Kakaunti lang nahirang ng Diyos, mga minamahal. Ilang milyon ang tao sa libutan, mga minamahal. Ilang bilyon, mga minamahal. Ngunit ilan lamang ang taga-Miracle Crusade na nahirang ng Diyos upang purihin siya, mga minamahal. Sa Sambuanga, ilan lang tayo rito para purihin ang mahal na Panginoon. Ilang libo ang tao rito, mga minamahal. E palagay natin, 1,000 tayo nagpupuri sa Diyos, mga minamahal. Kumbaga, ilang daang libo ang tao sa dito sa Zamboanga City. Ngunit mapalad ka, napabilang ka, nahirang na ating mahal na Panginoon upang puriin siya, mga minamahal. Kaya na napabilang ka sa banal na gawain na to, mga minamahal, isang dakilang bagay na yan. Bakit? Nahirang ka ng mahal na Panginoon. Dahil sabi ng mahal na Panginoon dito, mga minamahal, sapagkat marami ang matinawag, datapat kaunti ang nahirang. Isipin mo na, kakaunti lang palang nahirang. Upang magpatuloy, ipalaganap ang salita ng Diyos. Upang magpatuloy, purihin ang mahal na Panginoon. Talaga napakabuti ng Diyos. Dahil isa tayo sa nahirang ng mahal na Panginoon para magmana ng buhay na walang hanggan. Isang malakas na palakpak sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya, mga minamahal, pagyamanin natin to, yung pagkahirang sa iyo, mga minamahal. Pinili ka ng mahal na Panginoon. Anumang katayuan mo sa buhay ngayon, mga minamahal, pagyamanin mo yan. Pinagpala ka ng mahal na Panginoon para sa pagbibigay ng kasabot bahagi handog. Pagyamanin mo yan dahil iyan ang iyong ministeryo. Kung maaawit ka, mga minamahal, yun din ang ministeryo mo. Pagyamanin mo yan dahil balang araw, dahil hinilang ka para gampanin ang tungkulin na yan, mga minamahal, magmamana ka ng buhay na walang hanggan. At mayroon kang karapatan sa punong kahoy ng buhay, mga minamahal. Bakit? Sinunod mo ang kalooban ng mahal na Panginoon. Kaya isang malakas na palakpak sa ating mahal na Panginoon. Basahin natin dito po sa aklat ng Apokalipsis 22:14-15. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, ang kapitulo ay 22, ang talatay 14 hanggang 15, mga minamahal. Ganito ang pagkasabi. Mapapalad ang mga nangaguhugas ng kanilang damit upang sila'y magkaroon ng karapatan sa punong kahoy ng buhay at makapasok sa bayan sa pamamagitan ng mga pintuan. 15. Nangahas laban ang mga aso at ang mga manggagaway at mga mapakiapid at ang mga mamatay tao at ang mga pagsamba sa Diyos-Diyosan at ang bawat naiibig at gumagawa ng mga kasinungalingan. Amen. Amen. Palakpakan natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Mapalad daw, mga minamahal. Mapalad ka, mga minamahal, na nakasumpong ka sa banal na gawain na ito. Mapalad ka na nahirang ka ng mahal na Panginoon. Sa dami ng tinawag, ngunit isa ka na napili at hinirang ng mahal na Panginoon. Bakit? Pag ika'y hinirang ng Diyos, napatuloy ka, mga minamahal. Nung pagkahirang mo, pagbautis mo, mga minamahal, hinirang ka ng Diyos. Naghugas ka na yung makasalanan. Ang sabi nga rito, sa lahat na naghugas ng kanilang mga damit, yung mga damit, mga minamahal, kasalanan yon. Naging maputi, mga minamahal, sarapan, magkaroon daw siyang karapatan sa punong kahoy ng buhay. Dahil ang sabi nga rito, mga minamahal, mapalad ang mga naghugas ng kanilang damit upang sila ay magkaroon ng karapatan sa punong kahoy ng buhay. Mapalad daw, mga minamahal, yung lumalapit sa mahal na Panginoon. Dahil dati puno tayong karamdaman, puno tayong bisyo. Nung tinanggap natin ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, mapalad ka dahil hinugasan ng ating mahal na Panginoon ang iyong kasalanan. Naghugas tayo ng mga kasalanan, mga minamahal. At ang paghugas nating kasalanan, may karapatan ka na, mga minamahal, sa punong kahoy ng buhay. Ang gagawin na lang natin, mga minamahal, ipagtrabaho natin ang ating kaligtasan. para mga minamahal. Paano mga minamahal? Upang magkaroon tayo. Ipagtrabaho natin. Gawin natin itong inuutos ng mahal na Panginoon. Ipangaral mo ang salita ng Diyos. Sabihin mo lang sa makamag-anak mo, mahal, may Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kung may karamdaman ka, lumapit ka sa mahal na Panginoon. Dahil bakit mga minamahal? Yung patutuon na yan, mga minamahal, makakadala ka ng kaluluwa. Katulad ng ating bilabid kapatid, mga minamahal, sa dako ng Kuwait. 30 years silang nagtatrabaho mag-asawa sa dakong Kuwait, mga minamahal. Isipin lang ninyo, 30 years silang nagtatrabaho. Ang kanyang asawa, 5 years nagkaroon ng sakit sa kidney. Hindi basta-basta mga minamahal. Chronic kidney disease. Wala na. Talagang, inyumbas bisay, nakupos na iyang beloved husband. Sa 5 years ng papagamot, naubos ang kanilang kayamanan. Maglulupa siya dahil ang sabi ng doktor, yung asawa mo, yung beloved husband mo, isang buwan na lang ang buhay. Nasa Kuwait sila mga minamahal. Sabi niya, paano na to? Saan na ang Diyos? Ang ginawa niya mga minamahal, yung asawa niya, nakadialysis na hindi na makakaihi mga minamahal. Ngunit isang pagkakataon dahil sa mga tao na inutusan ng mahal na Panginoon na ipangaral ang salita ng Diyos, mayroong kapatiran mga minamahal tumawag sa kanya, sis, saan ka ngayon? Sabi niya, nasa ospital ako, nagpadialysis. Pagdating mo sa bahay, tawagan mo kami, pupuntahan ka namin. Di pagdating niya sa bahay mga, tumawag siya mga minamahal. Dumating yung ating kiblabid mga kapatiran, tatlo sila mga minamahal. Pinaunawa sa kanila yung karamdaman ng iyong beloved husband, bunga ng kasalanan. Ngunit may Diyos na magpapagaling yan, ang Diyos sa Jesus Miracle Crusade. Namangha siya mga minamahal. Sabi natin beloved kapatid, ang mga minamahal, pumunta ka bukas sa banal na gawain, susunduin ka namin. Naka-wheelchair yung kanyang beloved husband. Nung dumalo sila mga minamahal, pagpasok pa lang daw niya sa gawain mga minamahal, nakapagsabi siya, mahal na Panginoon, ito na pala. Ito yung totoong paglilingkod. Parang nasa langit na ako. Umpisa pagpasok niya mga minamahal, nakita niya mga sister, mahaba ang damit, nakaputi. Yung mga brother, mahaba, nakabarong mga minamahal. Sa, ito na. Habang papasok niya, tumutulo ang kanyang luha. Pag-aawitan pa lang mga minamahal. Hindi siya nag-atubili. Tinanggap niya ang bautismo pagkatapos ng banal na gawain. Hindi pa pinagaling ang kanyang beloved husband, mga minamahal. Patuloy siya. Dahil pagkatapos ng bautismo ng kanyang beloved husband, ang tanong niya sa beloved husband, kumusta ka? Siya, ang gaan ng pakiramdam ko rito. Para nabunutan ako ng maraming tinik sa aking katawan. Ang gaan-gaan, pero hindi pa makalakad ang kanyang beloved husband. Dahil isipin mo, chronic kidney disease, mga minamahal. Hindi na makaihi. Patuloy silang dumalo. Merkules, Biyernes, Linggo, mga minamahal. Dumalo sila. Dalo lang dalo siya, mga minamahal. Pinaabot ng 3 buwan. Nagulat siya, mga minamahal. Yung biyayang beloved husband, pinagaling ng mahal na Panginoon. Nakalakad ang kanyang beloved husband. Para hindi siya makapaniwala, mga minamahal. Dahil pumunta sila mga naka-wheelchair pa mga pagkatapos ng gawain, ng 3 buwan na sila, bigla nakalakad yung beloved husband niya. Naglulundag siya sa tuwa, mga minamahal. Ang ginawa niya, dinala niya yung beloved husband doon sa hospital. Nagsabi ang doktor, 1 buwan na lang. Nung i-check up niya kanyang beloved husband, clear lahat. Nagulat pa ang doktor, mga minamahal, dahil may sakit na yun sa puso. Sabi ng doktor, saan ka nagpa-opera? Sabi niya, hindi. Doon ako sa Jesus Miracle Crusade. Ang Diyos doon, totoo, nagpapagaling ng karamdaman. Bakit mga minamahal? Dahil makapangyarihan yung Diyos natin. Nung ipinangaral ng mga lapasto natin, makapangyarihan ang Diyos. Anong nagawa niya mga minamahal? Tumawag siya sa kanyang pamilya sa Lukban, Quezon mga minamahal. Sabi niya, dumalo kayo sa Jesus Miracle Crusade. Yung buong pamilya natin, papuntahin niyo doon. Bakit? Yung tiyo ninyo, yung tatay ninyo, pinagaling sa Jesus Miracle Crusade. Mamamatay na lang, 1 buwan na lang buhay. Ngayon, pinahaba ng mahal na Panginoon. Pinagaling, pinalakad ng mahal na Panginoon. Kaya ang doktor mismo nagugulat. Bakit mga minamahal? Sa tao may hangganan, sa mahal na Panginoon walang imposible. Bakit? Totoo yung ang Diyos sa atin na kilala mga minamahal, makapangyarihan sa lahat. Kaya mapalad tayo. Bakit mga minamahal? Pagagaling na ating karamdaman, nakakarinig ka pa ng himala, iingatan ka ng mahal na Panginoon, at may karapatan pa ka mga minamahal sa punong kahoy ng buhay sa langit, at may karapatan kang pumasok sa pintuan ng langit mga minamahal sa pamagitan ng pintuan. Dahil pinagpala ka, dahil napabilang ka sa banal na gawain na ito. Ngunit dito sabi sa 15, mga minamahal, ang sabi rito, mga minamahal, sa 15, nangasa labas ang mga aso at ang mga manggagaway at ang mga nakikiapid, ang mga namamatay tao at ang mga magpapagsamba sa Diyos-Diyosan at ang bawat nag-ibig na gumawa ng kasinungalingan. Yung mag-ibig pala magawa ng kasinungalingan, mga minamahal, hindi sila makakapasok sa langit. Sabi dito, katulad ng aso mga minamahal, dahil ang aso mga minamahal, pag kumain ito, susuka, babalikan niya. Pero tayo daw mga minamahal, pinili ng mala Panginoon. Hindi daw tayo ganoon mga minamahal, dahil ikaw hinirang ng Diyos. Yung kasalanan mo na iniwan mo na, huwag mo nang balikan. Mga minamahal tayo, pag binalikan mo, makatulad tayo ng aso mga minamahal, na sa labas lang tayo, hindi tayo makapasok sa langit. Dahil sabi ng banal na kasulatan, nasa labas ang mga aso, manggagaway, mga minamahal, nakikiapid. Yung gumagawa ng kasalanan, mga minamahal, wala palang karapatan pumasok sa pintuan ng langit, mga minamahal. Ngunit mapalad tayo dahil nahirang tayo ng Diyos, pinili tayo ng mala Panginoon upang magmana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Palakpakan natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kaya mapalad tayo. Bawat isa sa atin napabilang sa banal na gawain na ito na ikaw sumunod sa kalooban ng Diyos, sa utos ng mahal na Panginoon, mga minamahal. At hindi lang yun, mapalad ka dahil hinirang ka ng mahal na Panginoon para magmana ng buhay na walang hanggan. May karapatan ka, mga minamahal. Sa punong kahoy ng buhay, may karapatan kang pumasok sa pintuan ng langit, mga minamahal. At hindi lang yun, habang nandito pa tayo, may karapatan kang antayin ang mahal na Panginoon at salubungin ang Diyos. Last verse natin, Unang Tesalonica 4:17. Dito po sa aklat ng mga unang mga Tesalonica, ang kapitulo ay 4, ang versikulo ay 17. Ganito ang pagkasabi. Kung magkagayoy, tayong nangabubuhay na nangagtitira ay agawin kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ang Panginoon sa hangin at sa ganito'y sa Panginoon tayo magpakailanman. Amen. Amen. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon. Yung palakpak ng tagalangit, mga minamahal, yung malakas na palakpak ng papuntang langit, mga minamahal. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Maghanda na ating mga awit at manugtog. Ito na ating huling talata, mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, na ikaw sumunod sa kalooban ng Diyos at ginaganap mo ang katwiran ng mahal na Panginoon, mga minamahal. At ika'y nahinirang ng mahal na Panginoon. May karapatan ka na ngayon, mga minamahal, sa punong kahoy ng buhay doon sa langit. At may karapatan kang pumasok sa kaharian ng Diyos, pamamagitan ng pintuan. At ika'y may karapatan. Habang ika'y nag-aantay sa mahal na Panginoon, may karapatan kang sumalubong sa ating mahal na Panginoon. Bakit, mga minamahal? Dahil hinirang ka ng Diyos. Pinili ka ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa unang Tesalonica 4:17, kung magkagay tayo ng abubuhay, nangatira ay agawin kasama nila sa mga alapap upang salubungin ang Panginoon sa hangin. Isipin mo mga minamahal, sa salubungin mo ang Panginoon, may karapatan ka sumalubong sa mahal na Panginoon. Dahil bakit? Sinunod mo ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Pag nasalubong natin ang mahal na Panginoon, papasok natin sa pintuan ng langit, mga minamahal. At sasabi pa rito, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoon, at sa ganito'y sa Panginoon tayo magpakailan-kailan paman. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya yung ating paglilingkod, mga minamahal, may kahirapan nga, mga minamahal, may sakripisyo, mga minamahal, dahil kasama ang pagtitiis ng mga Kristiyano. Ngunit sa bandang dulo, yung langit ay binigay ng Diyos sa iyo. Yung langit ay hinanda ng mahal na Panginoon. Maaangkin natin yan, mga minamahal, kung tayo'y hindi uurong sa ating paglilingkod. Patuloy lang tayo, kahit sa mga pagsubok, mga minamahal. Pero ang Diyos, mga minamahal, walang binigay na pagsubok na hindi natin kaya. Isang malakas na palakpak sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Habang inaawitan natin mahal na Panginoon, bulay-bulayin natin, mga minamahal. Yung inuutos ng mahal na Panginoon sa atin, gampanin natin, mga minamahal, na buong puso, buong kaluluwa, mga minamahal. Ikaw ay hinirang, pinili ng Panginoon. Ikaw ay hinirang ng Diyos upang magmana ng buhay na walang hanggan. Kaya mapalad tayong bawat isa sa atin na pinili ng mahal na Panginoon. Tinawag kanya, tinawag tayo, mga minamahal, parang walay tayong tampanin sa ating pagliligod. Ang tagay na sa'yo, ingatan. Ikaw ay hinirang, hinirang ng Panginoon upang maglingkod sa kanya habang panahon. Tinawag ka niya upang gawin ang dakilang bagay. ang pagsubok sa paghihirap ang pagsubok tayo ayaw mo binabang ang humaharap sa'yo problema ito purihin ang mundo ang sa'yo at ako umaling magpatulog ang tawag ay wala hanggang hallelujah nawalan umaling mga pare-papalan katalikod pa sa kanyang ginagawa na sa atin. Hindi tayo pumili sa mahal na Panginoon. Siya ang pumili sa atin, mga minamahal. Para ka magmala ng buhay na walang hanggan. Kaya sa oras na ito, mga minamahal, ang Diyos na sa aking kaligitnaan. Kung ano man ating mga problema, mga karamdaman, ating ipaidulog sa ating mahal na Panginoon. Tayo ipanalangin sa oras na ito, mga minamahal. Idulog natin sa ating mahal na Panginoon. Opo, dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa aming pinakamamahal na Panginoon. Sa unang panalangin, aming Bilbid Pastor Willy Estrada Almeda. Kami po iyong mga anak sa dako ng Sambuanga, mahal na Panginoon. Kami niya iyong ihinirang upang magmana ng buhay na walang hanggan. Panghawakan mo kami, mahal na Panginoon. Patibayin mo aming pananampalataya. Palakasin mo aming pananampalataya, mahal na Panginoon. Alisin mo ang balakid sa aming paglilingkod, mahal na Panginoon. Pawiin mo aming makamana, naramdaman na kahinaan, mahal na Panginoon. Palakasin mo aming pananampalataya, ang aming mga karamdaman, aming mga bilabid kapatiran, mga kakulangan, mga minang sa pinansyal. Alisin mo sa imalang kapamaraanan, mahal na Panginoon. At lalo-lalo na, mahal na Panginoon, panghawakan mo kami hanggang sa iyong pagbabalik. Ito aming samot na langin, sa matamis mo na pangalan ni Jesus. Mga minamahal, sa oras na ito kung tayo may karamdaman, ipatong kaliwang kamay sa parting katawan na may karamdaman, ang kanan sa ulo. Kung problema man yan, itaas ang dalawang kamay, mga minamahal. Isipin po natin ating beloved pastor naglihan sa atin. Sa ating mga live broadcast viewer, isang kaliwang kamay sa inyong mga gadget, ang kanang kamay sa inyong mga karamdaman, mga minamahal. Isipin po natin beloved pastor ang naglihan sa atin. Tayo manalangin. Opo, dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa unang panalangin ng beloved pastor Willy Estrada Almeda, aming sinasaway lahat ng uri ng karamdaman mula ulo hanggang talapakan, TB, leukemia, diabetes, cancer, AIDS, leprosy. Lumayas ka sa pangalan cancer, pagka-paralyzed cancer, leukemia, kidney trouble, lumayas ka sa pangalan ni Jesus. Karamdaman, lumayas ka sa pangalan ni Jesus. Kahirapan, lumayas ka. Problema, lumayas ka sa pangalan ni Jesus. Cast out, be healed in the mighty name of Jesus. Be blessed in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, bilang pagpupuri, mga minamahal, tumalon tayo dalawang beses, walang pag-alinlangan, sabay sigaw ng hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. I love you, there is Jesus. I love you, there is Jesus. Sa ating mga bisita, mga minamahal, napapalad kayo ngayon, mga minamahal. Dahil sa dami ng tao sa dako ng Sambuanga, kayo ay hinirang ng Diyos. Nandito kayo, mga minamahal, pinili kayo ng mahal na Panginoon. Bakit? Isa kayo na pinili ng Diyos para magmana ng buhay na walang hanggan. Makita nyo, mga minamahal, sa dami-dami ng tao na sa dako ng Sambuanga, isa kayo mga minamahal. Pero ang papuntang langit, may apat na reglamento, mga minamahal. Una, pananampalataya, mga minamahal. Yung paglapit niyo dyan, mga minamahal, pananampalataya niyan. Dinala ko sa inyong kaibigan, makamag-anak, mga minamahal, ginamit sila mala Panginoon. Pero ang nagdala talaga sa iyo dyan, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagkaroon kayo ng pananampalataya, ay pangalawa, mga minamahal, yung makadyos na magsisisi. Sisihan natin yung ating mga kasalanan. Dahil yung minsan yung karamdaman, mga minal, yung karamdaman, yun ang bunga ng kasalanan natin. Kaya pagsisihan natin, mga minal, karamdaman, wala nang balikan, hindi natin balikan yung ating mga dating ginagawa. Yung pagsisisi na, makadyos na pagsisisi. At pagkatapos niyan, yung bautismo sa tubig. Huwag kayong umuwi, hindi kayo mabautismohan. Bakit, mga minal? Hindi natin alam ang bukas. Mabautismohan kayo, mga minal. Babalik na malapan, kasama kayo, dadalhin ng ating malapan sa langit. Kung may mga disgrasya man, iingatan kayo ng mahal na Panginoon. Katulad ng patutunan natin, beloved kapatid, nababagsakan na lang sana isang tulinada ang bigat, mga minamahal. Ngunit, parang pum lang dumaan sa kanyang ulo. Buhay pa siya, pinag-ingatan ng mahal. Ganun mangyayari pag kayo magpabautismo sa tubig sa pangalan natin, pinakamamahal na Panginoon. Pang-apat, yung bautismo sa Espiritu Santo. Ang mahal na Panginoon nagagawa noon, mga minamahal. Patuloy kayo, dumalo kayo, pabalik-balik, mga minamahal. Pagdalo ninyo, maramdaman ninyo, ibubuhos ng mahal na Panginoon ang kanyang banal na presensya, mga minamahal. Kaya sa ating mga bilabid kapatid, mga minamahal, tanggapin nyo ating mahal na Panginoon. Sunod kayo sa panalangin, taas dalawang kamay, mga minamahal, ha? Sige. Opo, dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat, mahal na Panginoon, sa iyong banal na salita na akin napakinggan sa oras na ito. Nagkaroon ako ng pananampalataya, mahal na Panginoon. Patawarin mo ako, mahal na Panginoon, mula nung ako'y bata pa hanggang sa mga oras na ito, mahal na Panginoon. Linisin mo aking mga kasalanan, mga mahal na Panginoon. Hugasan mo aking puso ng iyong dugo na marumis sa kasalanan, mahal na Panginoon, aking puso, mahal na Panginoon. Patawarin mo ako, mahal na Panginoon. Isulat mo aking pangalan sa aklat ng buhay sa kalangitan, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, tatanggapin kita, mahal na Panginoon, Diyos at hari ng aking buhay. Paglilingkuran kita, mahal na Panginoon. Gawin mo kong tunay na anak, mahal na Panginoon. Ito ang aking samot na langin, sa matamis, maraming pangalan ni Jesus, in the mighty name of Jesus. Mga minamahal, kami may manalangin sa ipag-pray po natin, mga minamahal, ang ating mga bagong bisita, mga minamahal. Opo, dakila mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal pa Isus, maraming salamat sa mga kaluluwang lumalapit sa iyo, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, nagkaroon sila ng pananampalataya. Patawarin mo sila, mahal na Panginoon, sa kanilang makasalanan mula noon hanggang sa mga oras na ito. Isulat mo kanilang pangalan sa aklat ng buhay sa kalangitan, sampu ng kanilang pamilya, mahal na Panginoon. Hindi na itong una nilang paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Hanggang sa iyong pagbabalik, mahal na Panginoon, gawin mo silang tunay na anak at Diyos at hari na kanilang buhay. Panghawakan mo sila hanggang sa iyong pagbabalik. Ito aming samot dalangin sa matamis, makarang pangalan ni Jesus, in the mighty name of Jesus. Pwede na po kayo sila makaupo, mga minamahal. Pwede sila makaupo, makabalik sa mga upuan. At tayo tuloy-tuloy na mga minamahal sa ating mga announcement. Bago tayo sa ating announcement, kukuha muna tayo special love offering, mga minamahal. At ito ipanalangin ng ating beloved brother Renel Nelma, mga minamahal, sa ating special love offering. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nadagkila naming Ama, Diyos naming buhay, makapangyarihan sa lahat. Mahal na Panginoon, sa unang dalangin, namin mahal na Pastor Willy Estrada Almeda, mahal na Panginoon kami narito, madalangin para sa mga special love offering. Mahal na Panginoon, dalangin namin sa mahal na Panginoon, sa mga bilabid kapatiran, mahal na Panginoon, walang sawa na susuporta sa banal na gawain, mahal na Panginoon. Pagpalain niyo po sila, mahal na Panginoon, mag-iman po, mahal na Panginoon, sa mga bilabid kapatiran, hindi makapagbigay dahil sa kawalan, mahal na Panginoon. Patuloy niyo po pagpalain, mahal na Panginoon, ang kanilang kahayupan, trabaho, mahal na Panginoon, kanilang negosyo, mahal na Panginoon, upang tuloy-tuloy sila, mahal na Panginoon, makapagbigay, mahal na Panginoon, sa banal na gawain, mahal na Panginoon. At sunod dalangin pa rin maginagala ng mahal na Pastor Willy Estrada Almeda, matumasang italangin sa pangalan ni Jesus. Amen. God bless you po. Mga minamahal, dito lang sa ating mga announcement, ang ating banal na gawain sa Dako ng Tala, mga minamahal, 3 beses isang linggo, sa araw ng Miyerkules, alas 3 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi, at sa araw ng Biyernes, alas 3 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi, mga minamahal. At sa araw ng Linggo, katulad kanina, nag-umpisa tayo alas 10 ng umaga, matapos tayo alas 3, mga minamahal, ng hapon, at lumagpas tayo ng konti, mga minamahal. Di baling lumagpas, mga minamahal, ay para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Isang malakas na palakpak para sa ating mahal na Panginoon. At sa Ayala Outreach natin, 2 beses isang linggo, mga minamahal. Sa araw ng Miyerkules, alas 2 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. At sa araw ng Linggo, alas 9 ng umaga hanggang ala 1 ng hapon. Iyan po schedule services natin. Sa dako ng outreaches mga natin, mga minamahal, may 4 tayo sa dako ng Sibugay Province. Elsik, Tungawan, Ipil, Imelda at Barangay Laditsa, Malangas, mga minamahal. Synchronize ang oras doon, mga minamahal. Overnight prayer nila, alas 10 ng gabi. Hanggang alas 3 ng madaling araw, mga minamahal. Sa araw ng Biyernes hanggang Sabado na yan. At sa araw ng Linggo, alas 9 ng umaga hanggang ala 1 ng hapon. Iyan pong schedule of services natin, mga minamahal. At sa dako na may Bible study tayo sa dako ng Liloy tuwing sa Sabado, mga minamahal. At sa dako ng Malayal, 1 beses isang linggo, mga minamahal, sa araw ng Linggo, alas 9 ng umaga hanggang alas 12, mga minamahal. At maraming salamat sa lahat ng kapatiran, mga minamahal, na nagtumulong sa ating tinatayong chapel sa dako ng Malayal. Naaatipan na talaga, mga minamahal. Natapos na nila ng atip, mga minamahal. Yung mga side na lang ang gagawin, mga minamahal. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. At isusunod na natin, mga minamahal, yung ating bakod, dahil pumapasok yung tubig kaya hindi pa na nakapaggawa. Dahil habang umuulan, mga minamahal, malakas yung tubig. Antayin natin humupa ng ulan dahil tutuloy na gagawa, mga minamahal, ang mga manggagawa, mga minamahal. Kaya sa mga bilabid kapatiran na walang nag-aatubili, hindi nag-aalinlangan, na tumulong para sa ating banal na gawain, huwag kayong mahiya. Lumapit sa ating bilabid information. Sabihin nyo, ito sis, para sa bakod, isang sakong semento, isang pirasong bakal, mga minamahal. Okay lang yan, mga minamahal. Ang Diyos na nakakalam sa inyong mga puso. Kung wala tayong maibigay, mag-pray tayo na may gagamitin ang mahal na Panginoon. Ipag-pray na lang natin, mga minamahal. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon. At sa dako ng Manukan, mayroon tayong gawain doon, mga minamahal. Sa dako ng Manukan, 2 beses ang linggo. Overnight prayer nila, alas 10 ng gabi hanggang alas 3 ng madaling araw. At ang linggo nila, katulad ngayon, alas 10 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon, mga minamahal. Iyan pong schedule of services nila, mga minamahal. Ang ating Jesus Miracle Hour, gabi-gabi natin yung panood, pera lang sa dako ng Biyernes, mga minamahal. Wala tayong gawain pag-araw ng gabi ng Biyernes, mga minamahal. Ngunit sa Lunes hanggang Linggo, mga minamahal, gabi-gabi natin mapanood ang ating Jesus Miracle Hour, mga minamahal. Facebook page natin, JMCIM Sambuanga, Western Mindanao, live stream natin, mga minamahal. At ang YouTube channel natin, JMCIM Sambuanga. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord, mga minamahal. Sabi ng mahal na pastor, huwag mag-absent. Patuloy tayo, mga minamahal. Imbis mag-absent, magdala tayo ng kaluluwa, mga minamahal, para sa ikalalago ng ating banal na gawain. Isang malakas na palakpak sa ating mahal na Panginoon. Kaya wala tayong dagdag na mga minamahal. Pagkatapos ng ating banal na gawain, yung ating Beloved Adult Choir, may practice daw, mga minamahal. Saglit lang to, mga minamahal. Yung ating Beloved Adult Choir, may practice kayo pagkatapos ng ating banal na gawain, mga minamahal. Everybody shout praise the Lord. Isang malakas na palakpak sa ating mahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lang mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat, pagdadakila ay para sa ating pinakamamahal na Paisus po lamang. Pagkatapos ng ating closing prayer, may lihans mga minamahal. Kung may sino magpa-counsel, lumapit lang po mga minamahal, pagpa-counsel, lumapit sa ating preacher's area mga minamahal. Lahat ay tumayo para sa ating closing prayer mga minamahal, sa ating pagtatapos, ating bigay pagkataon sa ating beloved brother Aljo Dogos para sa ating closing prayer at ibigay ang pagkataon sa ating beloved brother Aljo Dogos. Tayo po yung hallelujah, hallelujah. Takiling mo pa ng Diyos sa lahat ng Paisus, katapos lang namin nagawain, Paisus, pasalamatan ka namin mga Paisus, sa matagumpay nagawain sa araw na ito mga Paisus, simula sa joyful song, solemn song, sa mga patutunang kapatiran, sa pagbibigay, at higit sa lahat, sa banal na salita namin napakinggan sa araw na ito, mahal Paisus, at mahal Paisus sa kanya-kanyang pag-uwi, ng mga kapatiran ng bawat isa, mahal Paisus, ikaw po mag-ingat sa bawat isa upang makarating po ng maluhati sa kanya-kanyang mga tahanan, at muli niyo po kaming ibalik sa sunod na malagawain upang sama-sama ka namin purin, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Ito aming samot dalangin sa matamis at makapurin ang pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Maglamanuhan po tayo mga minamahal. Maglamanuhan.